Ne, kain ka na. Ne, Hatsure ba? Asan ka na? Magngaw-ngaw tayo ba? Magngaw-ngaw tayo ba? Magngaw-ngaw tayo ba? Salamat po sa mga patamsak, mga lalabs ko. Manay Elma Vlog Mix. Hello, lalabs ko. Salamat po sa mga patamsak, mga lalabs ko. Manay Elma, salamat po sa pagdalaw. Tesma. Thank you sa flower. Good evening. Ayan, magngaw-ngaw tayo. First time kong magngaw-ngaw. Thank you sa flower. Good evening. Ayan, magngaw-ngaw tayo. First time kong magngaw-ngaw. Di atay. Magandang gabi, kapatid vlog. Salamat po. Ayan, medyo naaano pa ba ako ba? Hindi ko maano yung mahirap pala yung nagsasalita din. Ayan, nane, tinanggal ko na yung ano kasi yung isa ko bang cellphone, naka-ano yung ano siya, naka-on yung volume. Ayan, tinanggal ko na. Okay na? May echo pa ba? Mga lalas, padikit na lang po kay Tesfa kung hindi pa kayo nakadikit. Salamat po. Bicol din siya. Hot Sorba. Bicol din si Manay Elma Vlogs. Ano yata siya? Bandang Sorsogon? Manay Elma, bandang Sorsogon ka po, di ba? Oh, ayan. Taga Sorsogon siya. Hot Sorba. Ano po Manay Vlog? Si Hot Sorba. Ano lang po. Ano siya? Partido. Parehas po kami. Batchmate ko po siya ng high school. Isa lang kaming lugar sa partido sa Lagunoy po. Pababa na lang po ng bahay, mga lalabs. Padikit-padikit na din po. May pa-copy pa si ano, Tesfa.
Pwede, pwede. Pwede Manay Elma. Opo, marami pong mga marami pong Bicolano. Okay lang ba niyang boses ko, ne? Giyatay. First time kong magngaw-ngaw ba sa live? Yung may kasi dito eh. Ayan, ipakita tayo. Yung aking ay nakakahiya ba? May bisita kasi yung yung si binata ba iniintay ko na hingiin yung kanyang shahe. Oo, pwedeng gumawa ng bagong team sa Puro Bicol kung gusto nyo ba. Saglit, may nag-doorbell ba? Malamig. If because sige po Manay, mag-ano ka po. Magayon-an para dakol kitang mga barkada ba. Mga bagong kaibigan. Thank you po sa 5 million in the house. Thank you. Uy, bakit wala tong Madam, Gul Abudi. Sway. Miss E, thank you po. Ayan, may ka na po. Moderator ka na po, Miss E. Salamat. Ang lamig sa labas, diba? Salamat po sa pagpunta. Yaon po ko di Manay sa sa Saudi. Ikaw po Manay, yaon ka po sa ingon yan. Dito po ako sa Saudi. Exit 4. Salamat po. Miss E, salamat po sa patambay. Sige po. Ingat. Sa Qatar ka po. Middle East din. Di ba Middle East din yan? Si Hatshore ba yan eh? Saan ka nga ni? Miss E, ingat. Ingat po. Ayan. Ayan po Manay, sa Oman siya. Sa Oman si Hatshore ba? Huwag tayo masyado magpakita sa ba?
I-add mo po ako manay sa ano, sa FB. Ni Hatshorba, kunin mo si ano, kunin mo yung FB ni Manay Elma para may ano tayo sa FB ba. Iyo po, pwede po. Para magkaka-istoryahan kita, mag-ano tayo sa FB. Manay, ito po yung ano ko, FB ko. Lalag ko po hindi. Ayan Manay, ang ano ko po. FB ko yan. Iyo po, madalas po kasi pagka ganyan, mga tulog na, lalo na mga sa Pinas, tayo na lang mga OFW, ang natatadadig diba sa ano. At saka, ang iba din, busy, pagka ganyan. Dalawang araw ko nung nakapag YT. Grabe, sobra busy ko ba sa ano, pagluto. Dahil bisita. Kagabi may pakain kami. Ngayon, yung anak naman ng amo ko ang may bisita, yung binata. Kaya, andito pa din ako sa kusina hanggang baba. Ay, hanggang ano. Hindi ko alam kung hanggang anong oras ako dito. Kinakargahan ka, Hatshorba. Muni ka na po, Manay. Manay Elma, muni ka na po. Oo ne, pagka halimbawa kinakargahan ka, hindi pwedeng ibaba yung ano mo, yung link mo ba. Mag-go to channel na lang sila para maano ka. Tapos iwan na lang ng bakas para masuklian mo. Si Sisinobi. Dahil pa po Manay. Pare-parehas po tayo, hindi pa din kami. Ano, 2000 ano po ba yan? 2000 o 25? Ano po yan, Manay? WHO subscriber mo. Sige po. Sige po, Manay. At yan po, titingnan ko po yung ano. Accept ko po yung ano mo. Yung request mo. Tsaka ano po, yung live lang para maano yung ating WH. Thank you sa 4 million in the house. Ilang buwan ka naman ay sa ano, sa YT? Ako mag-ano na ako ba? Ako mag 4 months na. Tiyaga-tiyaga lang Manay. Ako kasi mga inot. Ako dahil pa man po ako
paano ang ano ko, yung WH ko, kulang pa. Kaya panay din ako ng ano, live. Minsan nga sa magdamag kaso nga lang nasisira yung phone ko ba. Kaya pag ano, ganito na lang, nagtsatsaga ako kahit 2 oras. Pero kung kaya naman ng phone mo, kahit 6 na oras, okay lang yun. 1 year ka na, Manay? Sige lang, sipag lang. Ano yan, Manay? May logo ka na? Igwa kang team? Res, nag-try ako nagngaw-ngaw. Nakawantay ka. Ha? Anong 1 hour? Bakit? Ito pa. Andyan ka Para pa. 2 tayo nakikita. Ay, para 2 tayo. Mag-hi ka naman sa aking live. Yung aking kasama. Pa-support naman po. Si Risa OFW TV Vlog. Ayan. Kaano yan, Manay? Kaibahan ko po dito. Ano din siya? Vlogger din siya. Pero busy na kasi. Busy lang siya sa panunood today. Pa-support na lang po. Risa OFW TV Vlog. Ayan. Thank you po. Thank you. First time ko mag-ngaw-ngaw. Pwede naman daw eh. Pwede pa na mag-gongo kahit live? Pwede. Pero i-mute ko yan. Pwede naman i-mute yan, di ba? Hindi ko alam. Sabi lang nila. Kaya ni-try ko lang. Sige, dikit. Sige daw, dikitan ka daw, rest. Sige po, Mana. Iwanan mo na lang po ng bakas. Nagaano man yan. Nagbabalik si Risa. Medyo busy lang kasi may alaga siya po. Hindi. Dahil po, Manay, ano siya, Bisaya siya. Saan ka nga, Riz? Riz? Riz, saan ka daw? Ha? Saan ka? Saan? Sa atin? Jensen. Jensan. Jensan po, Manay. Kaya kay Takyo. Kipakyaw. Sipak, ano naman to? Tiyaga lang po, Manay. Maaabot din natin ang ating mga mithiin na mapuno natin ang ating WH. Ganon. Maano pagka walang amo. Medyo relax ang katawan. Ako talagang lagari yung katawan ko dito. Ano po, Manay, ang WH ko, nasa ano na siya, nasa 4,200 na mahigit sa analytics. Ang problema ko nga lang, hindi pa siya nag-a-update dun sa monetization ko. Ang nakalagay pa lang dun, 3,820. Iniintay ko na lang siyang mag-update. Ang tagal mag-update ni Lolo. 2 weeks ko nang iniintay yun. Hanggang ngayon, hindi pa din siya. Hindi pa rin siya nag-a-update. Kaya medyo nag-iintay-intay na lang din ako. Pag ano, Manay, sige, mag-ano tayo ng kung gusto ninyo ng mga Bicolano. May kaibahan ko ditugang ko. Ano din siya. May vlog din siya. Bicolano official vlog. Ano na siya, namuni siya kahapon. Kahapon lang siya namuni. Pero ano na siya, one year na rin mahigit sa YT. Hindi lang siya masyadong nagwa-YT. Ngayon lang siya Ngayon lang siya ano ba tawag doon? Nag-focus. Sige po, Manay. Mabibisto mo po siya, Manay. Kaso ngunyan, wala siya kasi kasama siya nung alaga naming maliit. O yun ano na si Ifer kahapon. Namuni na siya. Ako wala pa, intay pa.
Oo nga, sana all. Pero sabi nga nila pag kayong namuni ka, panibagong ano naman yun, panibagong ano sa atin ba, hamon, kumbaga. Kasi kailangan tayong magtutok 2,000 to. Okay lang yan, Manay. Maabot mo yan. I-message kita. Message kita mamaya. Mag-usap tayo. Oo nga, Nay. Busy siguro si Lolo kaya ayaw kong i-ano ba. Kaya ganun. Ilan na ni ang ano mo? What's hour mo? Ay, what's hour subscriber? Oo, si Sisi Rogin. Sabay nga sila ni Sisi Rogin. Si Rogin kahapon din. Nag-ano siya sa akin, nag-message. Ano din siya na ano na din siya, namuni din siya kahapon. Kaya Manay, tiyaga-tiyaga lang tayo. Darating din tayo doon. 'Di ba? Tingnan niyo sila namuni na. Tayo nang susunod. Matagal na po. Matagal na po Manay, mag-ano na ako, mag 7 years ngayong darating na Feb. Pero dahil pa ako nakakauli. Mayong pang kwarta, kaya ayan. Uy, kunti na lang. Kunti na lang. Then, WH naman. Baka maunahan mo pa ako ni, giatay ka. Ne, hatcher ba? At yan, apodan ta si Manay. I-ano ta kung pwede yan mag-ano sa ano ta ba? Tangarig matabangan siya, di ba? Maapodan ta yan sa ano ba? Sa messenger. Iyon at yan mabidyo call kitang tulo. Manay. Uy, ne. Don't worry. Nakaano na yung WH mo. Kaya nga hatyan, hapotunta kung ano, malay mo. At yan, pag-ulayan tantulo sa ano taba, pag-ulayan tantulo sa satuyang, ano at yan, video call. Thank you sa 4,000, 4 million. Ang problema ko kanina, paano ko ni i-mute, tanag ni naungaw ko de. Sige po Manay, pero mamaya pa ako Manay mag-akyat, yaon po ko di sa kusina. Pigalat ko pang ano, tsaka nakailang minutos. Mayo pa akong 1 oras sa aking live. Oo na, pwede na yun kahit pa 1 hour lang muna ang ano mo. Madali ka na, di puag ka, baka maunahan mo pa ako. Ano Manay, pag nag-ano, hindi, ibig ko sabihin yung ano ba, yung pagkatapos ko ng live, hindi ngayon. Hindi ko ngayon i-mute. Sabi ko nga, nagngaw-ngaw ako ba, magngaw-ngaw ako. Hindi ko siya ngayon i-mute. Hindi yung ibig sabihin ba yung pagkatapos. Ano ko ba yung pinagsasabi ko dito, i-mute ko. Ay, giatay ka. Tapusin mo muna yung subscriber mo. Bago. Saglit lang yun. Baka mamaya maunahan mo pa ako.
Iyo po, manay. Silent LS. Ako po, silent LS din to. Kaso nga lang, nitry ko lang na magngaw-ngaw ba. First time ko tong nagsisalita dito. Puro man ako ano. Hindi yung ano ba manay, yung 'di ba sa monetization, 'di ba kasi pagka ano baka mamaya magka-problema ako pagka yung magpamuni na. Pero sabi nila okay lang din naman daw. Thank you po. 5 million in the house. Ayan. Thank you din po mga lalab sa inyong mga patamsak. Ano ba boses ko dyan, ne? Silent ang nakalaan pero nagngaw-ngaw ko. San ka pa? Di atay. Tinanong ko kasi si Sis Mayan. Sabi ko, Sisi, okay lang bang magngaw-ngaw sa live? Sabi niya, okay lang sis, magngaw-ngaw ka. Kaya sabi ko, kahapon nga dapat, 'di ba? Kaso nga lang, hindi ko man na-try kahapon kasi nga 'di ba busy ako. Hindi ako nakahawak, hindi rin ako nakapunta sa mga sa mga live kahapon. May napuntahan siguro kahapon ng umaga, parang wala. Uy, meron doon ha. Hindi ba nakalagay? LS. Oo nga, hindi pala nakalagay yung ko, WH ko, Sorry naman. Gagawa ulit ako ng panibagong thumbnail bukas. Gagawa ako. O iyon nga siguro manay. Kaya puhan ma yung ano ba. Wala man bata. Iyo po manay tapos na. Anong oras na po dyan sa'yo? Kasi digdi sa muya 10 o'clock. Anong oras kaya ipadarasoan? No, tighalat ko sa nang ihagadon sa kuya asuti tapos masakat na ba ako? Iyo siguro ne bago ko siya i-upload, edit tapos tanggalin ko yung tanggalin ko na yung sound niya ay yung pinagsasabi ko dito. Same lang pala tayo manay. Same lang tayo ng oras. Si Hatshore ba siya, lamang siya ng sarong oras. Diet daw. Walang diet. Manlalata tayo pag nag-diet. Grabe ang rugado ta sa ba trabaho. Mga busy pa yata yung iba. Eleven ka dyan. Ayaw nga pala, mag-ano na nga pala, 10 na nga pala kami. Wow, oatmeal. Diet din si Manay. Ayan oatmeal. Ganyan yung mo, kakanon mo, tangarig yan. Para diet ba. Pero kahit pa paano kakain ka din. Giyatay, sumasakit ang tiyan ko pag dahil ko nagkakakan. Thank you po sa tambay sa akin dyan na 5 million in the house. Anong tataas ang sugar mo ni? Ano ba yan? Kaya bata-bata mo pa ba? Oo, yun daw ang dinner niya. Ayun, ano yun ba? Ano
ano tawag dyan? Pang diet. Gurang talaga manay, giatay. Mayong ano, kalabaw lang nagugurang, buwanaan. Pirang taon ka na po manay? Baka mamaya mas matanda pa pala ako sa'yo, no? Ganito din, ganyan din kami manay dito. Indomie, itlog. Yun lang naman madalas namin kinakain din. Ako din manay, gurang na din. Marami na din akong nararamdaman. Kailan birthday mo manay? Di atay ka ni, diet ka sa rice. Pati blood pressure mo, tumataas din. Mag-ano ka sa rice ba? Magbawas ka sa rice. Pag nag-birthday na kaya manay, dako na kayang nararamdaman. Si ano po manay, si ano po ang ano, si Hatshorba po ang 42, ako 45. Wow, advance happy birthday po manay. Oo, kailangan maging proud tayo. Kasi binigyan tayo ng Panginoon na makaabot tayo sa ganong edad. Ako, dawa na kulubot ako, ay, pasalamat ko pa din kasi umabot tayo sa ganong edad kasi marami sa panahon ngayon na hindi na inaabot yung mga edad natin, di ba? Magbawas ka sa ano, sa kanin. Okay lang yan manay, wala naman yan sa edad. Pasalamat tayo dumating tayo sa ganong edad. Lalo na ako, tingnan mo oh, duwa-duwa na ang biyak ko sa hawak ko. Dala-dalawa yun ang natanggal sa akin. Pasalamat pa rin ako. Ito pa din. Giatay ka, apply ka agad sa pension. Pasiway ka na talaga na eh. Magayon ini pagka ng mga muni kita, pwede na kitang magninarawngaw. Mayo ka man kaibahan sa harong. Sulo mo lang. Oo man ay, kailangan maging proud tayo, abay. Dumating tayo sa ganong edad. Oo, ang dami nyo. Puro Pilipina. Oo ne, kailangan ako nga sabi ko mag-stop na ako kasi marami na akong naramdaman. Pero iniisip ko hindi, kailangan ko pa magtrabaho, mahirap umasa sa iba. Kasi mas maganda yung may sarili tayong kita. Saka na yun ni senior, sabi ko pag hanggat kaya ko, sige lang. Maganda, lahat Pinay. Di happy kayo, tatlo kayo, hindi kayo masyadong ano, malaki din ang bahay dyan. Kasi kami dito, dalawa lang kami ng kapatid ko. Dati tatlo kami, tapos nung umuwi, hindi na bumalik. Tapos yun, kinuha ko yung kapatid ko. Hindi na sila nakumuha ng isa pa. Kaya naman daw namin dalawa ay giatay. Ayun. Kahit papano, nakaya din namin ang trabaho. Iyon eh, ay iyo manay sa video call kita mairestoroyanin todo.
Uy ne, hubin ka pa ni. Kailangan bumalik kasi mahirap din yung ano ba, tatambay ka dito. Ay doon, saglit lang ubusin ang pera kahit sabihin mong may ipon ka, kahit sabihin mong may negosyo ka. Kasi iniisip ko ba, yung iba pa din yun na may work tayo dito tapos may income pa rin tayo sa Pinas kahit papaano may konting negosyo tayo, oh. Kumikita yung dun sa Pinas, kumikita tayo dito kasi kung aasahan lang natin yung ano ba, yung negosyo, wala tayong trabahong ano, buti kung malakas ang kita, 'di ba? Eh, ewan ko lang din, yung para lang din sa'kin yan, eh, ha, para sa'kin kasi kumbaga ranas ko din. Pero depende rin siguro sa negosyo. Matulog ka na po, Manay? Uy, Diyos ko, Ate Jamila, alas 12 daw kami uwi, uy. Sino sabi? Magsundo pa siya kay Lina. Sino? Si Mami Manan, sama pa niya si Nuni. Anong oras? Ay, Diyos ko na nakakatawa. Ako nga hindi pa nakaakit. Oh, hindi ko alam kung anong oras ano siya, hiba. Parang gusto ko ng ano, asan na si Timay? Umalis! Saan punta? Magsundo na ngayon? Ang maaga. Aga pa to. 10. Ano pa kami oras uwi? Pagkatapos Uli ko maturog ka na. At siya na maturog, may restaurant pa kita, Manay. Dahil pa man dahil siya maturog. Iyo po, Manay, malipot na po. Sige, mag 1 hour lang ako para ano, mag-ano na lang ako ng mga 10 minutes. Tapos mag-end na ako para makangaw tayo sa ano ba. Ako din, Manay, ganyan din. Sarala din ang type ko minsan. Kaya nga pag ano, na ano ba ako. Kaya sabi ko, itry ko nga magngaw-ngaw. Mas okay pala pag nga nagngaw-ngaw kasi basa ka lang ng basa. Wag lang yung may pumunta ng mga Inglesero kasi patay tayo dun, maduguan sa tuyang dungo, buwanan. I-ano ko ni Manay, pagkatapos ng live ko, i-try ko siyang i-edit, tapos, ayun, para mai-upload ko siya, tapos, dawa sa aga na ako ulit mag-live. Basta nakapag-live ako ngayon kahit 1 oras lang para makaano tayo sa ano ba, i-restoryahan kita na sa GC. Mag-ano ka ne, ikaw na ni mag-gibo kaya ni ng GC. Ay, teko. Pwede siguro bago ano Manay, bago i-upload kasi may nakasulat naman na bago mo siya i-upload, may nakalagay na edit. Titingnan ko yung ano niya, yung sa voicemail kung paano ba yung voicemail ba yun? Audio ba yun? Parang audio yata yun. I-ano ko duman, hahaliin ko yung boses ko para in case na ano, yung magiging problema, di ba? Para makarestoryahan kita. Si Hatshor ba mayo mandaan sa iyang amo. Iniwan din sila. Dahil ako masyado nagpahiling dahil pa kita masyadong nakaano ba, pag magayon kaya mag-live, pag kaya ako sa kwarto. Kasi Manay, ang aram ko kaya pagka mga ano, dakol, ngunyan nga ne,
Dahil ako masyado nagayong upload ta. Baka mamaya magkaroon ng problema. Dakul gibuhon pagdating sa ano ba yung magpapamuni ka. Kaya tigbawas-bawasan ko na muna ang mag-upload. Dakol kong i-upload na mga videos kasi dakol ko naka-stack na video dide sa mga tigluluto ko. Dahil muna ako mag-upload paka na okay na. Yaw sa niya si Hatcher babaka na sana so niya so alaga. Iyo po man dayman ako music. Bago ako naghapot nga ni ako ta sabi ko ang hirap man na yung bang pagka yung ganyan 'di ba naka-LS tayo. Tapos mayroon mga pumupunta yung pag ka ba pag reply minsan sarala-sala pa yung ba yung pagkakasulat hindi mo masyadong mahabol. Iyo po manay ako copyright. Dati nung umpisa pa lang ako meron akong copyright. Isa lang. Sayang nga kasi hindi ako marunong mag-edit. Binura ko siya. Ang ganda pa naman nun yung pineapple cake. Yung ginawa ko. Ang ganda-ganda pa naman. First time ko yung ginawa. Ewan ko kung nari naman ko pa gawin ng amo ko. Yes! To bring cups. What cup? Empty cups. For that? I bring Pepsi for dinner. I want to put some cups. This one. Ay, abot. This one. Abudi. Agree? Okay. Nagno-mo talaga ako. Nasa headset ko pala yung saglit lang po. Dala lang namin itong ba. Hanap buhay mo na po saglit. It's okay? Yeah, it's okay. Yeah, abot. Thank you. Welcome. Mga kababayan ko. Wala kaming pizza. Ay, makakain na yun doon si Sorry po. Oo nga, ako hindi na rin ako nag-upload ba na may music. Kasi yun nga problema doon sa kapatid ko ba. Bakit lang gusto mo makita? Pakita tayo ng mukha. Pakita daw kami ng mukha kasi Bag is live dito sa Saudi. hindi pa kami masyadong hindi kami prepare. Oo, kaya ako tinatamad ako mag-upload ba. Si Iper nga sabi sa akin, wag na muna ako mag-upload. Yatay. Kasi, yun ang naging problema niya ba, yung pagdating doon sa may mga,
yung mga music, ano na ba tong mga ano, hindi ko pa lumayas kasi ako. Ayan na po, mag-end ako, tapos doon tayo magchikahan, pati din yung upload ko. Ng mga bata, dinilit ko. Oo, mas mainam pa, lalo na pag wala ng views, wala pang ano, mas mainam pa yung i-delete na lang. Kunti pa lang mga upload ko na. Uy, ako, grabe. Kulang 300 na yung ano ko, upload ko. Kaya sabi ko, Diyos ko, wala sana maging problema ba? Pero, sabi naman kasi sabi ko, hindi ko alam kung, kahit tingnan ko siya, isa-isa yung videos ko, hindi ko siya alam gawin. Kaya nga, sabi ko kay sis, Mayan, sabi ko, paano yun? Sabi niya, titingnan niya daw. Kaya sabi ko, ay, yung iba ko ang ginawa ko ang ginawa ko, yung iba, may music, pero, wala siyang boses. Music lang. Hindi ko siya, kasi nagka-copyright, yung may music tapos sabay yung salita. Doon nagka-copyright. Oo. Uy, thank you po sa 6 million in the house. Wow, thank you. 7 million in the house. Thank you po. Thank you po sa mga patamsak. Hi! Bicolana. Ayan Manay, si Bicolana Española. Bicol din po siya, sa Naga Kaputugang, di ba? Si Manay Elma Mixed Vlog, Bicolana Espanyol. Uy, naaano ako ba? Hindi kasi ako masyado pang marunong magngaw first time ko. Salamat po, Tugang. Salamat, Tugang. First time ko, Tugang, magngaw-ngaw. Pwede ba tong pinaggagawa ko? Dahil pa ko, muni. Tugang, dahil pa ko muni, Tugang. Pero nagninaw-ngaw na ako first time ko ba? Nakadikit ka na ba kay Bicolana Española? Dikitan mo siya Manay, dikitan mo si Bicolana Española, Manay. May din siya, may GC. May GC din sila, may GC kaming Bicol din. Kasama ko dun. Tugang, salamat sa pagpunta sa aking mansyon. Marami din sila Manay sa GC. Dikit ka na. Di ba sinabi ko sa iyo pag nag-live sila, ewan ko baka kailan ang live nila. Tugang, no rin po ang live mo. Mag-live ka ba sa aga? Dati mo na siyang nadikitan. Okay, Manay, okay. Pag nag-live siya, Manay, ibaba ko lang pag makita mong pag nag-live siya, puro din siya mga Bicol. Din siya na mababait. Thank you. 7 million in the house. Ayan, hindi naman masyadong ginaw, di ba? Rest. Sabi ko.
Hello, Abo. Magandang gabi. Salamat sa patamsak, Abo. Sis Rogin. Uy, bakit nawala ka man panty, Sis Rogin? Giatay, bakit nawala? Salamat sa pagdalaw. Ayan. May panty ka na, Sis Rogin. Bakit nawala yung ano mo? Thank you po. Kaya ganon. Ay, oo, hindi ko napansin may 16 sa dulo. Oy, sis Rogin, congrats. Wow. Pa-burger naman dyan. Pa-burger naman dyan. Aba, nitry ko bang magngaw-ngaw ba? Wow. Thank you. 9 million in the house. Thank you po for coming. Ilang araw akong hindi nakapag-live ba? Dahil busy. Ngayon nga ito, may bisita pa din yung anak ng amo namin kaya nandito pa rin ako sa kusina. Pa-border naman! Sis Rogin! Mag-premiere ka na. Sige, sabihin mo para mapunta kami ba? Ano mo sa akin, i-PM mo kung kailan ang mo magpa-premiere ka. 'Di ba? Si Rogin, Abo, padikit naman po kila Manay Elma Mix Vlog at saka po kay kay Bicolana Espanyola, kung di nyo pa kadikit, ayan. Oo, sabihin mo sa akin si Rogin kasi minsan 'di ba? 'Di ba minsan busy ako. Hindi ko naaano yung YT kaya kailangan pagka halimbawang PM para sure, ayan. Hindi na kayo nakapag-live? Abo, hindi na kayo nakapag-live si Rogin? Salamat po si Koy. Manay Elma, dan na daw po sa'yo si Sis Rogin. Salamat Sis Rogin. Oy, mga sisi ko, okay lang ba yung boses ko dyan? Giatay. Ngaw-ngaw ako ng ngaw-ngaw. Turuan niyo ako Sis Rogin ba nito? Magtanggal ng sound. Nagnginginaw-ngaw ako. Salamat po Manay Elma. Abo, dan na daw po sa'yo si Manay Elma Mix Vlog. Dikit na daw po siya sa'yo. O sige, si Rogin. Pupuntahan ko yan. Mamaya sis, bago ko siya i-upload, kailangan kong i-mute ko yung yung pinagnangaw-ngaw ko dito. Baka magkaroon ng problema ba? Pag nag-apply ako, soon. Apply soon. Kailangan. Ay, gatay. Baka mamaya ma-CPR ako hindi ko ba. Sabi ko, magngaw-ngaw ako pag nasa taas. Kaso nga lang hindi ko siya mapigilan na mag-live kasi nandito pa ako sa kusina. Kanina mag-isa lang ako. Sabi ko makapag-live. Kaya ayan, nagminaw-ngaw ako. Sa Chrome ba? Akala ko doon mismo sa video bago mo siya i-upload. Sige po Manay. Kahit hindi ko na siya basta walang music. Okay. Sige po. Uy, si Rogin, hanggang ngayon hindi pa siya nag-a-update pero yung sa analytics ko,
4,200 na siya mahigit. Kaso nga lang, doon sa doon sa monetization ba yon, yung doon sa gilid, pag tinignan mo siya doon, yung WH ko, 3,820. Ang bagal-bagal. Hindi ko alam kung bakit ganun. Hindi ko rin alam ganun, sisi. Ang bagal nga eh. Ayaw yata akong ipamuni. We prepare the things we need to bring for tomorrow. Diba? You like the motorcycle and do that. Oo, sisi ko, hindi pa pumapasok lahat. Iniintay ko nga eh. I thought it was like Oy, sis Rogin, sabay kayo nung kapatid ko, kahapon din siya na namuni. Oo, sabi nga ni sis, ni sis Mayang, intayin ko na lang siya. Ang tagal. Mag 2 weeks na siya, pero hanggang ngayon hindi pa din siya update. Kahapon lang din, sis. 'Di ba? 'Di ba nung nag-PM ka sa akin kahapon, kasasabi niya lang din sa akin. Sabi niya, "Ate, namuni na ako, oh." Sabi kayo ni sis Rogin. 1 week ka lang nag-intay. Si Rogin, congrats daw, sabi ni Manay Elma. Ano kaya boses ko dyan? Di ba boses lalaki ang ko dyan? Sana all. Oo nga eh, sana all nga. Manay ang tagal mag-update nung akin. Kaya ikaw Manay, lang, tiyaga-tiyaga lang. Yung konti na lang, nasa 2,000 na, 2,000 tapos araw-araw yung bago matulog. Kahit nga walang tao, okay lang yun kasi yung oras ba man ay tumatakbo. Okay lang yun. Yung oras ng tulog natin. Okay lang ba? Ganon? Ano ginawa? Di ko alam sis kung ano gagawin ko. Ba't ganun ang tagal-tagal? Pero hinihintay ko na lang. Ganon. Sino kasi ang nag-ano ng ko, ng account ko, si Sis Mayan, nagpatulong ako kay Sis Mayan. Ayun nga, iniintay na nga lang din ni Sis Mayan. Kasi sabi ko nga kay Sis Mayan, hindi ako marunong ba. Ayaw ko sis na ayaw ko yung pagdating ng mag-apply ako tapos hindi ba siya maaprubahan, mabaliwala, imbis na mabilis, matagalan lalo. Kasi yung kapatid ko, nung nag-apply siya lang din nag-fill up, parang hindi yata tinanggap, nag-intay ulit siya ng, ewan ko ilang weeks, tapos iyon, kahapon ulit na na-aprubahan. Pumupunta ka rin man kay Sis Mayan? Ayun nga Sis Rugin, hindi ko alam ba, yung mga ganyan, hindi ko alam yung mga ganyan kasi baka mamaya natatakot ako, imbis na maging okay, ay, mamaya magkaroon pa ng hindi ako marunong magkakalikot ng cellphone. Dahil ko lang din alam Manay, para yata, basta nakita kita, parang ako sa'yo, sinuscribe kita tapos nakita din kita sa live mo. Yun. Hindi ko lang matandaan kung saan kita nakitang live. Kung saan kita naging kadikitan. Yung
Baka Manay. Hindi ko lang matandaan po. Yung sa kapatid ko si Rogin, ano siya, yung parang 'di ba hindi siya maaprubahan, yung lahat ng videos niya, ang dami niya din videos, nasa 300. Ang ginawa, inano daw yung kanyang mga videos, kaysa sa isa-isahin niya yung problema, yung music, yung mga ganito, ganyan. Ang ginawa yata nung tumulong sa kanya, ano siya, yung, ah, prin prinabate yung kanyang mga ano, kanyang mga videos. Gano'n yung ginawa. Saka nag-apply, tapos ngayon okey na. Prinabate daw yung kanyang mga videos. Yun nga Sis Rogin, yun nga sabi ko nga kung halimbawang ano, ipapagawa ko na lang din kung halimbawang may bayad, okey lang kung magiging okey naman yung ano ba. Kasi mahirap yung maglakas loob tayo na tayo mismo yung ano, tapos pagdating ng oras, mali pala yung nagawa, 'di ba? Uy, makakaano na ako, 1.5 hour. Nawala na si Hatshorba. Excuse me. Naubo pa ako ba? Pasensya po. Ako si Rogin. Ano lang yun, Manay, nakatambay lang yun si Hatshorba, nandyan yun. Baka nag-ano lang ng alaga niya. Minsan kasi tumatalon-talon yan si Hatshorba. Ano yan, Sis Rogin, yung first, nung una pa lang, nagkaroon ako ng CPR. Ang ginawa ko nun, hindi na ako nang hinayang sa views, kasi may 20 yata yun, 20 mahigit na views. Ginawa ko, dinilit ko siya. Kasi hindi ko alam kung ano gagawin ko ba. Kasi na CPR nga siya. Yun lang isa, tapos nung pangalawa, ay wala, binura ko basta nakita kong copyright, binubura ko na siya agad. Ayan po Manay, hindi pa siya tulog. Ano yan, ang tulog niya ni madaling araw si Hatshorba. Oo, sisi ko. Kasi nga, andito ko sa baba, mag-isa lang ako, tapos may bisita. Sabi ko wala naman akong ginagawa. Sabi ko makapag-LS nga. Kasi nga, 'di ba ilang araw na akong hindi nakapag-LS, ayaw ngang gumalaw-galaw ng aking WH. Kaya sabi ko kahit walang tao, sabi ko mag-ano ba ako, mag-LS ako. Kasi 2 araw talaga hindi ako makahawak-hawak ng cellphone, lalo kahapon, ay grabe. Kahit kila Sis Usang hindi ako nakapunta ng LS. Thank you po sa 8 million in the house. Salamat sa pagpunta po. Salamat din po sa mga patamsak. Tulog na. Oo, sisi ko, hindi talaga ako makaano kahapon. Magkandaw-gaga, ang dami kong niluto. Grabe pagod. Ayan, ibaba ko yung bahay mo, Manay. Palablab naman po sa upcoming ni Manay Elma, mga lalabs.
Mga sisikoy, ano naman po, pa-support po kay Manay Elma Mix Vlog sa kanyang upcoming. Sige po, Manay, patatamsakan po natin. Tamsak din ako. Yan, tamsak na ako, Manay. Pang 19 ako. 19 na tamsak. Salamat. Salamat, Sis Rogin, sa patamsak. Sis Rogin, maganda pala yung nagngangaw-ngaw. Kaso nga lang, tinan mo lang ako ba. Maano yung lalamunan ko, Makati. $7 million in the house. Thank you po. Thanks for coming. Oo, sisi ko, sa panahon siguro. Minsan lang ako magngaw-ngaw ba na sumasabay pa yung aking lalamunan. Giyatay, anong oras kaya ako aakyat nito? Kagabi, anong oras na, tapos ngayon andito pa din kami. Walang kahumpay-humpay na bisita ba? $8 million in the house. Thank you for coming. Salamat po sa mga patamsak. Pasensya na po, hindi ang itsura ko para akong puyat na tilapia. Araw-araw ka po ba, Manay, nagla-live? Makati talagang lalamunan ko, sumasabay din. Huwag mo akong tawanan na eh. Giyatay ka. Oo, Sis Rogin, salamat. Ay, pag nagsalabat ako araw-araw, panigurado, pag okay na kayo. Pag nag-live si Abo, kakantahan ko talaga to. Pinagtawanan tuloy ako ni Satsor ba? Oh, ganyan din ako, sisi ko. Ay, Manay, pagtulog ko. Kaso nga lang, ko kasi yung isa kong cellphone, nasisira. Kaya, imbis na natakot ba ako, nagtiyaga na lang ako na ganito, mag-live ako ng ganyan na ilang oras lang. Pinakamahaba ko 2 oras kasi pag kayong magdamag, baka lalong masira tong isa kong cellphone. Wala na akong pandikit. Ay, wala na akong pang ano ba tawag dito? Pang jacket ba? Hindi na ako makapag-live. Pangit naman yung mag-live ako tapos hindi ako makapag-jacket, di ba? Kaya pinahinga ko lang tong cellphone kong isa.
Oo, ay, sure ba, magkantahan tayo sa live ni Abo, abay. Umanda ka na. Ang masaklap si Rojen, imbes na dumami yung tao ni Abo, baka magkandawala sa busis ko ba? Ayan na naman si Nilunok. Okay lang daw ang live niyo. Ayan. Ayan si Manay, si Manay Elma. Pupunta din siya, kakanta din siya. Tapos ang kakantahin ko naman yung yung kiliti. Alam mo ba yon? At sure ba yung, wag dyan. May kiliti ako dyan. Ay, ate na nilunok. Iyon nga si Srujin baka magsilayasan sila ba? Ayan daw si Achorba sa linggo. Uy, ay Achorba, pag sa linggo, agahan mo, wag kang mag 8:30. Kasi pag 8:30, si Sismayan. May pag-game si Sismayan. May pag-game. Kung halimbawang hindi matuloy si Sismayan bukas, kasi nag-ano kasi kanina yung kanyang yung net, hindi natuloy yung kanyang pa-games kanina. Oo, maraming pa-games. Susugod tayo sa pa-games ba? Si naman daw, si Manay Elma, bikining itim. Ayan, Abo, asan ka na? Sis Rojen, tawagin mo nga si Abo nang makita niya yung mga namin dito, mga kakantahin. I-prepare niya na ba? Oo, kasi maraming palaro si Sismayan. Siya, banana, ano ba yun? Wala siyang views. Kaya, kung hindi siya matuloy bukas, linggo ang plano niya. Abo, asan ka na? Nang makita mo yung mga kakantahin ba namin? Giyatay. Matututo tayo nitong maging singer tayo nito. Uwi tayo ng Pilipinas, singer na tayo. Nakatulog na yata si Abo Sayap. Oo, tapos magngaw-ngaw ka. Kaya nga maganda nga sana yung ikaw si Srujin, mag-live ka ba? Magkantahan tayo. Ka na? Okay ka na? Ano tawag nito? Muni ka na ba? Di ba? Kasi kanina kasi Hatshorba, wala ka, di ba? Busy ka. Kaya hindi ka napunta kasi Sismayan. Yun ang niya kanina kasi hindi natuloy yung kanyang palaro kanina pa games kasi mahina yung net niya. Oo nga mag-ano ka na si Srujin para ngaw-ngaw tayo sa live mo ba? Anong oras ba pag gabi? Huwag lang masyadong madaling araw. Giatay tayo nito. Magnaw-ngawan tayo. Ano ka na ngunit ka na Ang problema sa iyo mo. Kaya ngayon, alam mo na huwag mo sabayan si Sismayan. Kasi maraming palaro yun.
nga sisi ko, alam mo ba sa totoo lang, 'di ba? Hindi yung pagod na tayo sa gabi, hindi na tayo masyadong masarap sana sa umaga fresh na fresh tayo. Kaso nga lang, giatay, mabibitin tayo. Kailangan ng 'pag umaga gigising pa rin tayo ng madaling araw. 7 PM ng gabi po, Manay. Kailan yan, Manay? Yung live mo? Kailan ka mag-live? Oo, si Rujen, ako talaga pagka yung umakyat ako, plakdang-plakda ako ba. Pagod na pagod ako. Sige po, Manay, puntahan ka namin sa 7 PM. Ayan, sige. Dalaw kami sa live mo. Si Rujen, mag-ano daw si Manay sa bukas 7 PM. Sige, puntahan ka namin. Andiyan na yung mga amo ko, ako nandito pa rin sa kusina. Yun nga masarap pagka yung walang amo ba. May bisita yung anak ng amo ko ba, yung binata, nandito pa. Nandito pa ako sa kusina. Nag pa sila, shahi-shahi. Pa gawa-gawa. Dumating na yung kapatid ko. Salamat din po, Manay. Ano siya, sisi ko? Ewan ko, nandun yata sa sala o dumiretso na sa taas. Ano siya, galing sa labas kasama nung alaga naming maliit ba? Oo, kapatid ko, Manay, kasama ko dito sa bahay. Dumiretso yata sa taas, ewan ko ba? Kasama siya nung bata kanina, 4:00 umalis sila ng bahay. Namasyal sila sa palaruan. Ngayon lang sila umuwi. Ang tagal naman ng nito, yung bisita, kakainis. Uy, konti na lang. Mga na lang, 20 minutes na ako. Mag-end na tayo para makaano ba? End na lang ako ah. Sige ne, ikaw. Sabihin mo lang pag magla-live ka para alam mo naman ako. Minsan, basta i-miss call mo ako. Oo, sisi ko, nakaano siya sa bata. Siya rin na naghahatid sundo sa school. Ako kasi nakapermis ako dito sa kusina. Oo, samantalahin mo, Manay, habang wala yung mo. Ano ba to? Kala ko naka-live si Bicolana. Oo, masarap yan, Manay. Walang magtatawa, kaya kahit anong oras ka, habaan mo yung oras mo kahit mga 6.
O ako katulad nito, paano ano-ano kasi tumatawag yung amo ko. Dati si Srojin, ako yung tagahatid sundo sa mga bata. Nung hindi ako sa pero nung nagluluto na ako, hindi na ako nakakalabas. Hindi. Ako sis, naglilinis din ako sa akin yung sala dito sa baba. Tas after nun, tulong-tulong kami sa labas or yung pagkatapos nung linis ko, yung luto na ako. Permis na ako dito sa kusina maghapon. Yung kapatid ko sa mga kwarto sa taas, tapos yung doon sa kabila may chilies. Ayan manay ayan si Sis Rogin, si Abo, mga po yan. Din silang magsuporta. Mababait yung mga yan. Hot Shorba. Konti na lang, mag-e-end na ako. Ko lang siya ng 2 hours. Dumiretso na yata sa taas yung kapatid ko. Hindi na ako dinaanan dito. Magliligpit pa ako. Mabait kami, sisi. Bakit may tawa si Srojin sa dulo? Ay, kayapay. Sabi ko, Sis Rojen, nung nakaraan ba na hindi kayo hindi ko kayo nakikita sa live. Sabi ko, kahit saan live, hindi ko makita tong dalawa na to ba? Kaya minisis kita. Sabi ko, ano ba nangyari doon sa dalawa na yung busy-busy? Mga same tayo ng oras man ay. Kaya nga sis, pag kayong busy tayo, hindi tayo hindi tayo makahawak-hawak ng ating cellphone. Ako talaga. Saka ako halos araw-araw pag nagpunta ako sa live, inaano ko lang yung paano lang ako. Nakatambay lang yung cellphone ko. Pero ako naglilinis. Kaya pa silip-silip lang ako pero nakatambay naman siya. Naka-LS si ang aga nag-LS ni Bicolana Española. Sige, puntahan mo muna si Bicolana Española. Maya-maya mag-e-end na din ako tapos tawag ka sa Messenger. Puntahan ko din siya mamaya sa Hindi ako pwede pumunta doon, naka-live pa ako eh. Ayan manay si si Bicolana Española, 'di ba friend mo na po siya? Puntahan mo siya, nag-live daw sabi ni Nakatulong na si Abo, si Srojen. Ang dami naming binili ng pizza ni ng binata namin, hindi man namigay ng pizza sa amin. Giatay. Parang ang sarap kumain. Oo nga eh, nawala eh. Pero nakatambay ang niya, nakatambay ang phone niya kasi yung ko nanonood nandiyan pa din. Ay nako, si Sis Rogin, congrats. Money na siya. Kahapon nakita ko sis, tingnan mo kahapon. Nakita ko yung watch hour ko 3,820 hanggang ngayon hindi pa rin nagbabago kaya sabi ko mag-live ako.
Kasi hindi siya tumataas. Sige po, Manay. Ang tagal sis, hindi ko alam. Si Sis Mayan nga naiinip na din siya. Ang tagal, hindi ko alam ba't ganun ang aking bahay. Ano yung bahay ni Abo? Ano na ba yung subscriber niya? Ano ko Manay, yung ano, di malagyan ng ayuda. Bakit? Bakit hindi malagyan? Ako nga bumababa din yung ano ko, yung watch hour ko. Ano Manay, 'di ba? Pagka yung ano, yung pumupunta kami sa mga live, may mga pag-games, ayun nananalo kami minsan tapos or hindi man, ano yung bang may mga fan, ano yung bang may mga friend kami, nagdo-donate sila kaya ayun medyo mabilis-bilis yung aming watch hour. Siguro parehas kami sis kasi ako tingnan mo ako matagal din mabagal din mag-ano yung aking channel. Kaya Manay nag-ano lang din kami ba, nagtiyatiyaga lang din kami. Yung watch hour namin. Ayan pa live para medyo dumami-dami. Konti na lang. Ilan minutes pa ba? Mga 15? 15 minutes mag-end na ako. Salamat sa mga nagtambay. Si Srojin, si ano nga si Manay, ano daw siya? 1 year na. Gano'n. Hindi ka na namin matawagan ngayon. O sige, kahit bukas na lang ng maga, magkwentuhan tayo. Bukas ng maga, pagka ano, magtawag kami sa'yo. Pero i-accept ko yung ano. Oo, sa mga founder namin. Ayun nga sabi ko si Sir Rogin, mag-usap kami yung sa GC. Kaso may ano na nga din siya, may GC na din siya. Kasi kami Manay ano lang din, natulungan lang din kami ng mga ano namin, mga friend founder namin. Kasi kung bibili ka kasi ng watch hour, mahal din, ang laki. Ano siya si Srujin, 1 year na siya ang WH niya. Ano, 2,000 pa lang. Napunta nga daw siya sis kay sis. Napunta daw siya kay sis Mayan. Sa live. May GC na siya sis Tingnan mo may logo na siya. Iyon nga ang ano, kaya namin siya tatanong namin kung ano yung GC niya ba.
Ah, sino pong Mayan? Ano po ba yan ang ano niya, Mayan Vlog? Kasi marami din yung Mayan eh. Oo, mga pa-games manay. Kasi pag nakikita ka ng mga ano, pinag-select yung tapos na. Ay, naku. Alas 12 na lang. Alas 12 na lang. Oo, manay, dikitan mo yon. Tapos pagka mga mag-LS sila, kasi may maano sila, madala sila magpalaro. Pwede kang manalo doon. Level na. Sis, ay ano, ane, Hatshorba, hindi na daw pwedeng hindi na daw pwedeng magngaw-ngaw ngayon si Manay kasi tulog na daw yung mga kasama niya. Bukas ka na lang tumawag ng bukas ng mga umaga, ganyan. Pag free tayo bukas, saka tayo magkwentuhan. Oo, nasa 8:30. Bukas, baka, hindi ko lang alam kung matutuloy bukas yung kanyang pag-games. Kasi kami Manay, doon sa mga palaro nila, mga pag-games nila, doon lang din kami nakakapanalo. Sige Manay, kahit bukas na lang tayo magkwentuhan. Dito muna tayo magkwentuhan sa aking sa aking live. Hindi naman tayo makatawag ngayon. Giyatay. Thank you po, Ibuff Channel. Thanks for coming. Salamat po. Salamat po sa pagdalaw. Oo, ganun. Ganun. Sige po, i-buff. Ano ko po yung channel. Salamat po sa pagdalaw. Palitan ko na po ang nakapin. Manay, ayan. Pabio naman po sa ating nakapin. Salamat. Ako sis Rugin, sabi ko nga sa'yo, nung nakilala ko sila, doon medyo maano yung loob ko kasi halos talaga sila mababait. Bibis ko.
Ayan, Sisi ko, dikitan kita dito sa aking isa kong account. Ayan. Ayan, binubiyos ko yung videos. Panoorin ko muna. Harang pa. Liko. Yatay, nagloko na yung aking cellphone. Ito ang... Oo, Sisi ko, walang nangyari doon. Tapos gagawa ka pa ng gagawa ng ano, gagawa ka pa ng gagawa ng ano ibig sabihin yan? Yung ninja, 'di ba? Wala. Kaya talagang dati sis nagpupuyat ako sa kanila pero ngayon hindi na kasi ano eh. Okay na ako dito, okay na ako sa group natin ba? Kayo, yung mga ano ko, okay na ako sa inyo. Uwi na kayo? Si Jennifer umakyat na? Hindi ko nakita si Jennifer. Asan si Liit? Wala pa. Ay, ay, akala ko nandiyan na. Asis. Hindi pa kaya ikukunin yung ano dyan? Ano nga natin kung bang pagkain? Lug-lug kayo sa swimming pool. Kanina nga nabilang mo sa akin. Asan si Timay? Akala ko nga kasabot. Uy, Asis, you go home. The driver is outside. Kailan Asis will go home. Tawagin mga Asis. Okay daw, ilan na. Uy, Asis, the driver is outside. Isa pa hitnay. Rone, bye-bye. Bye, good night. Good night. Yan na, bebe! Asan si nanay? Andiyan na, andiyan na. Oh, bye, Rone. Check na kaya ako. Bye. Giatay. Giatay mga sisikoy. Ayan, Ibaf channel, ayan po, oh. Dikit na po yung aking isang account. Ano nga una ako sa ano nga?
Sana yung ano ko ba? Akala ko naman, uy, mga sisi ko nagpunta kasi ako sa amo ko, nagpaalam na ako kasi hindi ako pumasok doon kasi puro mga lalaki ba. Sabi ko, pwede na baka akong umakyat kasi ang oras na. Sabi ko, 11:30 na, sabi ko. Kagabi anong oras na ako umakyat. O tapos ngayon, ganito na naman kasi ano, bukas na namin ligpitin yun ng kapatid ko yung pinagkainan nila doon. Kasi, ano na ba, puro lalaki, hindi ako pwedeng sinayaw-sayaw sa kanila. Kaya, akyatan ko na lang bukas na ang ligpit. Ayan, akyat na ako sa kwarto mga lalab sky. Oo, manay, pag ganyan, na ano, katulad kagabi, nagsasyahe na lang sila. Ay, anong oras sila tatayo? Ano, pag mga syahe na lang, galigpit na namin yung iba. Akyat na kami. Okay na yan, iwanan na namin. Bukas na ang ligpit, kinabukasan. Hindi sila katulad ng iba na magno kami ba, maghintay hanggang matapos. Akyat na namin. Wala pa pala yung kapatid ko. Madam, nag-uot. Kasi 11:30 na ako. Kagabi, anong oras na ako? Bakit parang... Bakit ano? Ano ba Ayan. Madilim, paakyat ako ng hag. Oo, sisi ko, mahirap talaga lahat ganito. Pero, yun nga lang madalas sa amin. Tapos ako talaga nahihirapan kasi pagluto. Pagluto, laging marami. Halhal. Hiningal ako. Hirap talaga pag matanda na ba. Akit lang ng hagdan hinihingal na. Ay. Haba-haba yung ano ko ngayon Hinabaan ko naman kasi hindi naman tayo makapag-ngaw-ngaw. Kaya na medyo ano na lang para makabawi-bawi naman ako dun sa ilang araw akong hindi nakapag live ba. Mag-base lang ako, hindi ko kayo pwedeng isama, makakita nyo ang aking tinatago ba, yatay. Malamig ang simoy. Taglamig na naman dito sa Saudi. Ito ang ayaw ko dito. Lipat ako ng lipat ako ng isa pang kwarto. Kasi kwarto ng kapatid ko to.
Oh my God. Malamig. Ay. Ay, giatay. Oo, tig-isa kaming kwarto. Kasi, ang hirap, di ba? Ang hirap yung magkasama katulad yan, oh. Tig-isa kami para may ano ba, privacy. Sissy Bobs, thank you, pagpunta. Mahirap yun, mahirap yun, mana, yung tatlo kayo, tig-isang kwarto. Di ba? Oo, Sisi Koy, pero sis Rugin, kadalasan, yung pag yung ordinaryong araw, yung bang wala namang bisita, ang pinakaakyat ko talaga niya, 9 o'clock. Ang 9 o'clock hanggang 10. Pero usually, 9. Tapos, ang kapatid ko, akyat niya mga minsan 7 o'clock or 6. Mamamalansya siya or basta maaga siya sa akin kasi maaga siyang nagigising mga 5:30 kasi nag-aasikaso siya dun sa maliit, naghahatid siya sa school. Ako ang gising ko. Ang tagal pa rin. Nasanay na din ako. Mahirap kasi yung isa lang kwarto, manay, kasi wala kayong privacy. Di ba? Ikaw, sis Rugin, ano pinakaano mong oras? Oo, sis, lalo na pag ang dami kong luto. Katulad, alam mo ba yung mahala? Yung matamis, yung tamar, na pag niluto mo yung parang na sa atin, halaya. Di ba ang hirap nun, 3 hours yun, lutuin siya. Tapos habang niluluto mo, siya yung halo ka ng halo. Kasi, siya yung para lumagkit ba. Ayun, kahapon nagluto ako. Ngayon, pinagluto ako uli. Dalawa lang kami manay ng kapatid ko, dalawa lang kami. Uy, ang sarap naman. Ang sarap naman ng mo si Rogin. Kami wala nang pahinga. Ang pinakapahinga namin yung bang yung nakatapos kami ng gawa tapos nakaupo lang kami doon. Yun lang. Hindi kami umaakyat talaga nan sa taas na yung para mamahinga, hindi. Ano yun, manay? Buti ka pa si Rogin, mayroon kang pahinga, kami wala. Pinakapahinga na namin yung pag umakyat. Manay, yung kanina, si Risa, yun, katulong yun ng anak ng amo ko kasi yung panganay ng amo ko may asawa na.
Ayun, kaso araw-araw din sila nandito kasi yung mga nag-aalaga sila ng bata. Anak ng ano yun, anak ng may katulong ng anak ng amo ko. Bali, dalawa din sila magkasama, Bisaya. Buti ka pa si Srujin, mahaba yung pahinga mo. Kami ito na yung pinakapahinga namin pag umakyat. Akala ko kanina, nandito na yung kapatid ko. Akala ko kasi sinundo na ning amo ko. Eh, yung pala hindi. Anong oras na, oh? Parang, ano ko yung pa ako ba? Malamig. Di atay. Inano ko na, sinulit ko na yung live ko. Kasi, mahaba-haba ba? Sana umangat yung watch hour ko bukas si Rogin. Kaso ngaw-ngaw man ako dito. Sana walang maging problema ba sa kakangaw-ngaw ko. May alaga ka bang bata, Sis Rogin? Pag napunta ka doon Manay kay Bicolana Española, halos ng growth niya nasa puro halos Bicolano. Malaki na 12 years old. O dito din, siguro mga 11 years old yung bunso. Yun ang sinasamahan ng kapatid ko. Ayun, nasa sila, namasyal. Buti ka pa may pahinga, ako wala. Kaya talaga lalo na pag ganyang may okasyon, yung nagluluto ay halos dito luto lahat, hindi uso yung hindi uso yung bili sa kanila. Talaga sa kanila luto. Ay, ganun. Ang sarap naman. Sis, isang beses lang din ako magluto. Sa tanghali lang. Kaso nga lang, yung sa maghapon, nandun yung maya-maya, tawag sila, utos, shahi, kape, iyon, hanggang na sa pag-akyat. Giatay ka Hatsorba. Napatalon ka kay Jollibee. Sige lang po Manay, okay lang po Manay, salamat, okay lang po, may pong problema. Basta pagka halimbawa Manay, mag-live ka habang nagtuturo ka para dumami yung watch hour mo ba? Ay di po, wag na yan. Sisi, may sabi ka, ane. Ay, ganon. Swerte mo din dyan. Swerte mo na rin dyan, sis Rogin. Sige po, Manay. Salamat po, Manay.
Sisi Mikay, salamat po sa patamsak. Salamat po sa pagpunta. Si Sis Mikay ba, hindi ko talaga naaanuhan to. Hindi ko nachichimpuan ang live. Hindi pa kita napupuntahan, Sis Mikay. Sige, sangirit mo na. Sige, pagparaatot ka kaan. Salamat, Sis Mikay. Sana mapuntahan din kita sa live mo ba. Ay, ate, madaling araw. Bakit madaling araw, sis? Tulog na ako niyan. Ito nga, patulog na din ako, kaya hindi kita napupuntahan. Bakit 1 a.m., sis? Hindi ka na natutulog niyan. Anong oras ang gising mo niyan? One a.m. Tapos anong oras si Mikay gising mo? Oo nga, Hatsure ba? Matindi din mata mo. Ako pagka ano yun, nakakatulog na ako. Ang pinakaano ng mata ko, 12. Tapos pag halimbawa talagang pagod na pagod ako, minsan pag akyat ko halimbawa mga 10, 11, ay, kahit anong pigil ng mata ko, pipikit at pipikit. Kaya pala hindi ko napupuntahan si Sis Mikay. Eh, ganun. 12 a.m.? Tanghali. Di ate ka sure ba? Tulog na kami niyan si Mikay. Gising mo 8 a.m. Ako kasi dito sis, ang gising ko dito minsan, depende, minsan 6, 7, ganyan. Tapos makatulog man ako niyan, 11, 12. Yan na pinakaano ko ba? Pinaka mahaba kung ano. Kaya pala hindi kita nakikita pag nagla-live. Kasi sabi ko nga, hindi ko man nakikita si Sis Mikay pag nagla-live. Yung pala utot-utot na kami sa tulog. Oy, Sis Mikay, hindi pa ako muni pero ngaw-ngaw ako ng ngaw-ngaw. Okay lang ba to? First time ko nag-ngaw-ngaw ba? Sige po, Manay. Salamat po sa pagtambay, Manay. Sige po, pahinga ka na po. Sige po, salamat. Salamat. Good night, Manay. Yun nga si Mikay. Ano siya? 4,200 na yung WH ko sa analytics. Pero yung doon, 'di ba yung sa baba niya, 'di ba may monetization? Ano siya? Tiningnan ko siya kanina, 3,820. Ang tagal niya, siguro mag-ano na siya. Mag 2 weeks ng ganun. Hindi pa siya simula nung kinargahan, 'di ba nag 4,000 na siya. Hindi pa siya nag-a-update doon sa ko. Monetization ba 'yun? Hindi ko nga alam bakit ganun kabagal. 'Di ba nung tinanong mo ako noon, ano na siya, 4,000 na siya noon.
Ay, 4,000 na ba nga ba yun? Oo, 4,000 na yata yun hanggang ngayon. Saan yun? Hindi ko alam yan, Sisi Mikay. Kaya, nung nga nagtatanong nga din si, Sis Mayan, kasi tinitingnan din ni Sis Mayan yung ko. Ayun nga, mag-intay na lang daw mag-update. Hanggang ngayon hindi pa siya nag-update. Siya? Kaya nga pagka halimbawa nag-live ako ngayon, magdagdag siya ng konti, minsan 5, minsan 10. Kaya sabi ko nga habang nandun ako sa trabaho ba sa baba. 'Di ba ilang araw hindi rin ako nakapunta sa mga live. Kasi nga busy ako, lalo kahapon wala akong napuntahan kasi dami kong luto. Kaya sabi ko ngayon nag-live ako, ayan kahit papaano magtatatlong oras din yung live ko. Sana medyo Oo, Sisi. Sa pinaano ko nga kay Sis Mikay kasi kay Sis Mayan kasi hindi, sa totoo lang talaga Sis Mikay, hindi ko alam talaga mag-ano ng ganyan. Baka mamaya baka mamaya lalong matagalan kasi yung kapatid ko nag-apply siya dati. Siya lang din ang nagdudot-dot, nagtanong-tanong lang din siya. Namali siya. Tapos nag-intay siya ng ilang weeks para mag-ano ulit yung niya kung kailan siya ulit pwedeng nag-apply ng MONE. Ayun, pinagawa niya, hindi ko alam kung kanino. Tapos iyon ngayon, awa ng Diyos kahapon, na MONE na siya. Ako, ang kausap ko talaga si Sis Mayan nung pa ako nagpatulong sa kanya kasi hindi ko rin alam. Natatakot ako, baka mamaya iba yung mapindot ko. Masira ko yung channel ko kasi hindi rin ako marunong magdudot-dot sa cellphone ko ba. Baka mamaya mamali ako. Takot din ako. Nakailang Sis Mikay, nakailang yung kapatid ko. Isa, tapos 2. Pangatlo na siya ngayon. Nag-apply. Kasi mayroon siyang naging problema. Customer support. Hindi ba nakakahiya mag-ano ko kay Sis Mikay? Pero itry ko din bukas. Customer support. Ano ko nga, lista ko. Baka makalimutan ko. Message ko din si Sis Mayan bukas. Iyon nga sis, kasi kailan pa yun siya, nag-8, nag-3 o minsan nga sis, tumataas siya tapos bumababa. Hindi ko alam. Ano to? Customer support. Ano ang itatanong doon sis? Sige, i-message ko din si Sis Mikay bukas. Nagtalo na naman si South Chorba. Saan na naman napunta yun? Naku, lamig niyan sis. Kami hindi pa napunta ng desierto. Ewan ko lang kung kailan kami pupunta. Malamig pag nasa desierto.
Sabi ko, bakit ang kunat ng ano ko? Ang kunat mag-update. Wow! Sarap ng ihaw-ihaw. Madami kayo dyan. Diyan kayo matulog? Pag napunta kami ng desyerto, ano lang sis, umaga lang, tapos sa gabi, uwi na. Lamig yan dyan matulog. Sisi Mikay, walang problema to, yung ano ko ngaw-ngaw ko dito, okay lang to. Okay. Kasi natatakot ba ako baka mamaya ngaw-ngaw ako ng ngaw-ngaw magkaroon ng problema ba sa pag mag-apply na ako. Sakto ko lang to sis ng ng 3 hours para medyo maano-ano yung ano ko, WH ko ba? Dati nagsa-silent live ako pag tingnan mo yung thumbnail ko, silent live daw pero nagngaw-ngaw ako. Di atay. Sige, sis Mikay, salamat. Salamat sa patamsak. Salamat sisi ko. Ingat kayo dyan. Naantok na ako ba? Oo, nag-LS na siya. Bakit nag-error? Baka mahina mahina yung net. Ayan, nag-ulit-ulit to. Ako nga, nakailang ulit ako kanina, 4 yata. Si Rogin, mag-ask daw ako sa customer support mismo. Kasi kung bakit ganun katagal yung ko update ba. Nagtanong si Sis Mikay kung ano na nangyari sa WH ko. Tingnan mo, inaantok na ako ba?
Di ko nga rin alam kung paano magtanong doon eh. Kasi sabi ko sa kanya, ang may hawak ng ano ko, ng bahay ko si Sis Mayan. Message ko raw si Sis Mayan. Parang nahiya man ako ba? Parang ang tagal ng oras ko ba? 30 minutes pa. Tawa si Sis Roget. Di ba nakakahiya? Di atay. Kasi mag-ano na eh, nung nagtanong si Sis Mikay sa akin dyan sa WH ko. Sabi ko 4,000 na siya. Eh, iyan na nagtanong siya ulit ngayon kung ano nangyari. Sabi ko ganun pa din. Ayaw mag 2 weeks na ganun pa din, hindi pa rin nag-a-update yung 4,000. Kaya sabi niya, ba't ganun? Sabi ko, hindi ko alam, ang bagal. Makunat ba? Kasing kunat ko na yata. Kaya nga sabi niya mag-ask daw sa ano, sa customer. Ano ba yun? Nilista ko pa kasi baka makalimutan ako. Customer support. Oo nga eh. Pati yan sa kapatid ko sis, ang bilis ng WH niya. Sabi niya nga, nagtanong siya, may pinagtanungan siya, pwede daw bang yung ibang WH niya, ibigay niya sa akin. Sabi ko, paano mo maibibigay sa akin yun? Eh, nasa ano mo yun, sa bahay mo yun, giatay. Kasi ang WH niya sis, 5,000 mahigit. Ang dami. Kasi nga, sabi niya, hindi ka pa rin ate. Tapos ko, hindi pa. Sabi niya, nagtanong nga daw siya na kung pwedeng ano ba sa akin, i-share. Sabi ko, paano mo man ma-share yun? Yatay. Oo, ang bibilis ng WH nyo. Nakadalawa ka. Yung kapatid ko, sis, pangatlo na yata yung nung itong huli na to. Kaya nung nga, siya lang ang naggawa. Tapos hindi siya na-aprobahan. Hindi ko alam kung bakit. Tapos, iyon, na siya na, nagpatulong na lang. Kasi, hindi niya alam din gawin. Anong walang reply? Kanina pala sis, 'di ba yung kahapon, 'di ba kahapon nag-message ka sa akin, 'di ba kinongrats na siya. Tapos kanina mayroong na namang dumating sa kanyang email yung si Lolo. Kaya nag-appeal yung tumutulong sa akin. Bakit matagal ang reply? Ano ba yung sa kapatid ko sis? Yung sa kapatid ko 'di ba kahapon si Lolo na nag-congrats na siya. Tapos kanina may dumating sa kanya na yung sa dollar sign i-on niya daw yun. Ewan ko kung nagawa niya na. Sa'yo mayroon na din? Ang hirap, lalo na yung hindi mo alam talaga kung ano, kahit sabi mong magpaturo ka, minsan namamali. Ay, wow. Siya na lahat ang gagawa. Oo talaga sis, ang hirap ng walang alam. Tinan mo kapatid ko
nagtanong lang din siya, nagpaturo siya, pero namali din siya. Kaya yun nga din ang problema ko ba. Di ba pagkatapos yan, AdSense, tapos, di ba yung may sinasabi pa sila na ano, yung PIN? Oh. Paanong bago niya ibalik? Bakit? Hindi mo ba hawak yung account mo? Di ba kahit na hawak niya yun, hawak mo pa din? Ma-open mo pa din yung account mo. Oo nga sis, binigay mo sa kanya. Eh di ba hawak mo pa din yun, alam mo din yun. Maganda yan, yung may tumutulong ba? Ang problema ko pa nga, di ba, yung sa mga short videos. Yung mga unang-una kong video noon. Baka mamay magka-problema. Kaya nga. Magamit mo pa din yun. Kasi ako nagagamit ko pa rin yung account ko ba. Hindi pa ba sila okay? Sila ano? MJB, tsaka si ano, Teacher. Sabi ko nga sis, baka mamaya maunahan pa ako nito ni ano. Maunahan pa ako ni Hatchorba. O, tinan mo, kunti na lang yung kanyang subscriber. Tapos maaano na siya. Kaya nga di, ibig sabihin, hindi pa yun. Mag-apply pa sila ulit niyan. Kaya nga, buti ka nga sis, okay na. Ako hindi ko pa alam kung kailan. Oo. Ay, giyatay, nagbalintong na yung aking ba. Hintayin ko na lang. Kung kailan siya pero na ako sis, 4 months na ako ngayong 18. Kasi, August, September, October, November. 4 months na ako. Oo, alam mo ba sis, yung mga views ko, ang tataas. Ngayon, Diyos ko Lord, yung iba, wala na 100. Hindi ko alam kung ano nangyari sa mga, ko ba, sa mga views. Di atay. Grabe ang lagas ngayon ng views. Yun nga, tinan mo 2 months ka, tapos yet sure ba, wala pa 1 month. Diba? Ang tagal ko na. Si din,
Oo sis, naglalagasan ngayon ang ano, yung views. Grabe ang lagas. Yung views ko talaga, ano na lang, wala nang tig 100. Kaya nga dapat mag-upload ako ng video, yung mga luto ko. Sabi nung kapatid ko, huwag na muna ako mag-upload, saka na lang, intayin ko na lang daw na maging okay na ako, maging muni ba, saka na ako mag-apply ulit. Nandun ka ba kanina sa sa live ni Sis Mayan? Ano ba yung ano niya, banana? Like? Tapos, ano pa yung kanyang palaro? Oh, 7 months? 1.7 pa lang yung bahay niya. Baka nangingisda ba siya lagi? Kasi ako sis, sa naman, yan naman sa double sa ko, sa subscriber. Ang bilis naman tumaas kasi talagang lagi akong tawag yan? Nangingisda. Gikas. O nga pala. Wala siyang views. Kaya nga sabi ko kanina kay ang plano kasi ni Hot Shorba, mag-live daw siya bukas ng 8:30. Sabi ko, ay sa linggo. Sabi ko, tingnan mo muna kung halimbawa mag-live si Sis Mayan bukas kung matuloy. Kung hindi siya matuloy, kasi sabi ko ni Sis Mayan, kung hindi siya matuloy ng live bukas, baka sa linggo. Huwag mong sabayan kasi marami ka akong palaro si Sis Mayan. Sa linggo, ganyang oras din si Sis Mayan kung mag-live, diba? Kaya sabi niya, pagka mag-live, si Sis Mayan hindi na siya mag-live. Kunting oras na lang, sisi ko, matatapos na tayo. Makaka 3 hours na ako. Salamat naman. Salamat sa patambay, sisi ko. Sinamahan mo kung gandulo, giatay. Mahaba-haba din yung live ko. 3 oras din ako, ha. Ibig sabihin, nangingisda siya noon tapos nahinto. Kaya ganon. Oo, kaya ngayon ang sabi ko kay sis kay Hatcher ba, hindi niya alam na gano'n na magla-live si Sis Mayan. Kasi wala daw siyang net kahapon pa. Kasi may din sila pinuntahan. Hindi daw siya nakakonect ng net. Kaya sinabihan ko siya kahapon na huwag kang sumabay kasi may mga palaro. Sabi niya, ganun ba? Sabi niya, hindi ko kasi alam. Sabi ko, okay. Oo, sisi ko. Nagtyaga ako kasi yung bang lang yung aking watch hour para mapuno na ba. Magtyagaan lang ko yan. Pagtyaga ko pag wala akong ginagawa na sa taas. Wala sa Riyadh si Atchurba. Nasa nasa Oman. Saan ba yung Oman? Ilang oras ba ang layo nun sa akin? Yung kapatid ko, ay di po, nandiyan pala, Sis Rodjen si Atchorba, nakikinig lang. Malapit yan sa Dubai.
Yatay. Sabi ko kay sabi ko kako si Rojen, nasabi ko kako sa iyo na wag kang mag-live ka kubo sa linggo kung halimbawa hindi matuloy si Sis Maya bukas. Kasi maraming palaro. Marites. Yatay. Ah, 5 hours Dubai. Konti na lang, konti na lang. Itanong mo sa amo mo. Tanong mo sa amo mo kung halimbawa galing dyan sa inyo hanggang Riyadh kung ilang oras ang pagpunta dito. Nananahimik lang pala si Rojen, ano? Oman. Giyatay talaga tong aking thumbnail ba? Silent daw pero ngaw ko ng ngaw giyatay. Mapalitan pa kaya thumbnail nito? Malamig na ba dyan sa inyo? Nakakaramdam na ako ng lamig, oh. Tingnan mo yung paa ko ba nang giginaw na ba? Di ate, kailangan ko na sigurong ilabas yung aking mahiwagang kumot na makapal. Oo nga eh, iba nga yung sa hindi, wala akong planong magpunta ng Oman. Si Hatcher ba magpunta ng Riyadh ba? Buti pa dyan malamig dito, giniginaw na ba ako ba? Grabing lamig na din dyan si Rojen, dito malamig na. Nag-uumpisa pa lang yan pero mahina ako sa lamig. Pagka yung sobra na talaga lamig, nanginginig ako ba? Wala pa naman akong heater. Ko na lang yung magmedyas na lang ako. Nilalagyan ko ng langis yung aking talampakan. Tapos, medyas. Ganon. May sinus ka? Masakit ba yun eh? Ganon. Kita pa na ng yan, disyerto. Sweet love. Salamat po sa patamsak. Salamat sa pagpunta. Ayan, may ka na po. May jacket ka na. Maginaw.
Giatay. Ano dito sis? Yung pag sobra lamig ay ilang ano ba? Ilang suot na. Sige, sis Rogin. Sige, salamat. Sige, salamat sis Rogin. Pa-end na din ako sis. Mga ano lang. Inaano ko na lang to mga 5 minutes. I-ano ko na 5 or 6. Bye-bye. Sige sis Rogin. Salamat. Inaantay ko na lang tong magsakto kasi sayang din, di ba? Oh, ang hirap pag nasa disyerto. Kasi pumupunta lang kami doon, disyerto, umaga. Ilang oras lang kami, uuwi na kami, giatay. Di ako tatagal doon sa disyerto. Dati nga, pag pumunta kami doon, imbis na mapakinabangan nila ako, dahil may trabaho, alam mo, ginagawa ko, nakaano lang ako. Nakapesto lang ako sa isang gilid ba. Kasi giniginaw ako. Hindi ako makaano. Sweet love, salamat po. Thank you. Pa-end na din po ako, mga 10 minutes lang mag-end na ako. Naka 3 hours na din. Giatay. Yun lang. Dati, ganitong buwan, nakapunta na kami sa disyerto. Ngayon, hindi pa. Baka iniintay pa nila na lumamig ng sobra. Saka pupunta doon, giatay na yan. Ang lamig-lamig. At siyang kainini, maano na ako, malag na ako ng, BBL sa ano ko ba? Lagay na ako ng BBL sa bitis ko, tamalipot. Tapos medyas. Yung itsura ko pala, oh. Giatay ang pangit ko, manday. Kunti na lang. Ayan. Kunti na lang. 10 minutes na lang. Mag-ano na ako mag-end. 10 or 6. Pwede na siguro yan kasi pasobrahan ko lang ng konti. Sana dumagdag ang aking watch hour. Nakatulong oras ko na eh. Pag ganun-ganun lang ba? Binawi ko yung ilang araw ako hindi nakapag-live. Ne, sa aga, naggibo ka na ba ng GC? Kanya rin magka-erestoryahan kita sa aga. Ni Manay, ano ba yun? Ano na to na? Sa pangaran niya? Manay channel ba yun? Manay Elma pala. Si Manay Elma Mix. Kunti na lang mag-e-end na si Inday.
Turog na kita ni. Anong oras na yan sa imo? Launa na. Salamat po sa lahat na nagpunta. Mga patamsak, salamat. Sis Rogin, Abo, Manay Elma, si Sweet Love, salamat, Abo. Hot Chorba, salamat. Salamat sa inyo lahat. Si Mikay, salamat sa pagdalaw. Sino pa ba? Si Bicolana Espanyola, salamat po Tugang. Sis Ibab, salamat. Kaya hindi ko na kayo maisa-isa mga lalabs ko. Salamat. Salamat sa support. Sa patamsak, salamat. Sa tambay, salamat. Ay po. Malamig. Tingnan ko nga, dikit na ba ako dito kasi kay Sweet Love. Go to channel. Uy. Di pala ako, tingnan ko nga. Ayan, Sweet Love. Ayan, dandikit na ako sa'yo. Ngayon lang pala ako sa'yo. Bagong dikit lang pala ako. Ito. Malamig. Anong oras na? Ayan. Thank you mga lalab. Salamat. Salamat din Sweet Love. Salamat po sa pagpunta. Ayan, nakadikit na ako sa iyo. Salamat. Pa-end na ako. Naka 3 hours na ako. Salamat po sa lahat. Nanood ako ng isa mong video, Sweet Love. Nag-iwan din ako ng bakas doon. Salamat. Hot Chorba, tulog ka na ba? Si Rogin, salamat Abo. Sa inyo lahat, salamat po. Pa-end na po ako. Bye ne, tulog na. Good night. Uy, 1 AM na yan. Sige, dito nga 12 na.
Tulog na din ako kasi kagabi anong oras na ako natulog. Ganitong oras din. Sa pagod ba. Inano ko na lang, inusto ko lang ng 3 hours para nagsobra lang ako ng konti. Para ano ba. Sige ne, bye-bye. Salamat ne. Salamat.